Good day everyone! Today ituturo ko sa inyo kung paano natin makikita yung points natin and paano natin i-link yung ating existing Smac card dito sa Smac app. But kung hindi nyo pa napapanood yung part 1 nito kung saan nag-download tayo nitong app and nag-register tayo para magkaroon tayo ng account, panoodin nyo muna yan. Ilalagay ko yung link sa may comment section. Anyway, so dito, punta lang tayo sa ating account. Ito, i-select natin yung my cards. And here, makikita na natin agad yung link existing card. And ilalagay lang natin dito yung 16-digit card na makikita natin sa ating Smac card. Okay, habang nilalagay ko or ini-input ko mga kabomboms, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe for good luck. Now, pag ni-input na natin yung ating 16-digit card number, tap na natin yung link card. And magpapadala sila ng ating OTP dun sa ating mobile number. Pag na-input na natin ang ating OTP, itap na natin yung verify. Now, itap na natin yung OK. There you go, makikita na natin yung ating cards dito and nakapangalan nga to sa atin and tingnan natin kung meron na tayong points. Punta tayo sa ating home. And there you go, makikita natin meron na nga akong 65.32 points. Alright, hanggang dito na lang ating video for today. Thank you for watching and stay blessed.